baliktad yung ano mo. Lili. Sasabuyan ka dyan yung mga ano yung busog. Busog ko pa nga nuni. Sana, mamaya ka na naglaba. Naligo yata dati siya. Pinipag si Kuya Nuni ngayon ay. Ang tawag yan ate mo sa dyan? Sa pati. Ganyan. So yung pang swimming. Hindi ka panlakad. Pwede man. Ba't ay mo muna sumilong? Lumilim ka. Ang init dyan. Pag swimming yun, ano. Ganda yung panlakad at kapit yan sa paa, lalo kung nababasa. Pag nabasa yan, nakapit sa paa. Hindi, bakit ka? Hindi ka mabubuhay. Anong ginagawa ni Kuya Marlon? Kuya Marlon, nasaan ka? Nandun sa may bangko, nagkikinig ng tugtog. Ha? Nasa bangko po, Nasa? sa may langka. Anong ginagawa? Nagbukas po si Nani ng mga ng radyo. Ah. Ganyan kasi pag si Rich. Ganyan. Mawawala na yung busog na ate Rex. At ano na, naiwaris na. Hindi ko lang naalawang masipag. Mapawis tayo Kuya Nuni, ano? Gagalitan ko na. Pawis. Uy, tuloy yung Hindi kanta mo. nahulog. Para si Pagin lalo ako. Bakit yung bubo nila hindi nililinisan? Dapat alisin ang damo. At baka magkaroon ng hayop. Ay, para po hindi talunan ng palaka. Ano pa yung kanto mo Ah. Kuya Nuni? Para hindi talunan ng palaka. Bakit ano? Pag may damo, Yung puti na May t-shirt screen pag po ba hinalo kayo? sa dikulor, bakit maputi ang laba? Yung iba pag hinalo sa dikulor, ang itim. Ay, dyan yung Yung ganyan damo. sinuni. yung damo doon sa paligid. Paano mo nilaban? Na magic? Ha? Kuya Marin. Ito ang kuya niya. Ito ang kuya niya. Kuya Marlo. Mag-asawa ka na Marlon at may naglilinis sa iyong bahay. Kuya. Kuya Marlon. Ano? Kilala mo pala yan. Ano? Kilala ka pa doon? lang. Punta ako sa inyo. Napunta yan sa bahay. Ano sabi mo? Kaya pala kilala. Ano sabi mo? Nagpunta dito. Si Marlon nagpunta dito. Bukas. Sabi mo daw. Ano sabi mo? Makati yan? Niniluto mo. Dapat Marlon yung ano ninyo. Alisin yung dahon kanabi. Linisan. At tag-ulan na. Mamaya mayroon yung ano ang tawag mo. Yun. Yung bagang Makati pag ano. Kainin na. Kainin na. Ano nga lang tawag nga nung uod na yung Makati. Ano po yung Lipay. Na ano yung sa mga dahon. Ay, sabagay di man yata sila ganun. ay hindi po, ano lang yung pampaligo. Kapamila sa bahay. May mineral po ito. Salubong mo yung sa kanya. Dili. Ay, kasalubong pala sa iyo. Dili. Ano Marlon yan oh? Tubig. Tubig po. Nainit. Tubig na ininit. Nainit. Sipag ni Nono. Nainit. O paano yan Bina? Maglalaba kayo pala. Pag kayo ay mag-boyfriend na ni ano. Naglaba yung sabihin niya. Birthday po nanay. Dami ang nilaban. Sino? Si Bina? Ako yung hindi ka pa nakakita. Ano saan ka po? Busy ay. May inak na espresso kami ng mister. Ano yari dyan? Kape. Nakate. Kaya ka nakangatin ko. Ano, tanggal na oh. Wala na. Kaya ka na? Kabila. Allergic. Allergic si Eli. Allergic ka pala. Ganyan pala sila pag nalaba. Allergic ka pala Eli. Ganyan. Hindi po. Siguro ba kain siya po tayo? Hindi. Yung kay Nuni. Yan lang yung ano, maraming damit Kuya Nuni, wala na sa loob. Allergic. Yung kay Nuni nalaban, siya nalaba. Ayun sa iyo. Ikaw din. Alabang. Ikay Ay, nanay, kay walang nanay. naglalaba kay nanay.
Yung nag-washing ka. Dito kasi. Na-washing ka. Saan man mawashing? Eh, wala Si naman. Noni nag-washing doon. Dito. Ayun. Gusto niya. Yung washing machine. Gusto ay ganyan. Ayaw si Noni nag-washing. Yung iba nga ni baga ayaw ng washing machine. Nagkatabi niya ng kahoy. Yun na yun. Ha? Video. Alin? Nagkatabi niya ng kahoy. Yun na nakalagay. Ano na yung Diyos mo? Loko. Na-spoil ka na. Ito mo na. Nasa kitchen yan. Sila Mm. Yun naman yung kalit. ano ko lang ito. Nagandaan ko yun. Pinakain nila. Hindi ko pa na. Tapos, pintahan mo na yun. Sabi niya, Maganda man ang buhay mo daw. Yung iba bagang ganyan ang gato. Sige lang ang usok-usok at para di na magpadikit. Oo. Saka ano din yung sa lamok. Hindi niya maalis yun. Ang ano dyan, yung lamok. Ano? Sa manok? Araw naglalakad aso na. tapos na? Yung manok ay Ah, kaya naging ano ni? aso. Lagyan mo na lang ng konti. Kuya Nuni yun. Ano mo na yun. Tama na yan. Kuya. Ha? Tama na yan. Ang naubos niya. Huwag mo sabihin dito galing. Huwag mo sabihin na may halo yan, ha? Hindi, huwag sabihin na dito galing. Ay, baka matumba yung kuya. Parang gusto ni Kenoni kumanta, ah. Sabi mo. Oo nga yan. Nasa yung mic natin yun. Itong upuan na ito, pag ganoon, Ang hirap mo po. hirap upuan. Ma-slide kayo, Mi. Slide. Dapat nakatukod ang isang Oo. Ay! Bali man pagkagawa ni Marlon ay. Ha? Ang bangko baga Marlon na ganito, pag ganyan oh. Dapat itaas-taas mo. pahulog. Mahuhulog ang nakaupo. Tama Tatas. ako nakabirakrat na. Tatas. Oo. Ang hirap pag ganoon kasi ano Bina? May pababa. Pero tagal-tagal mo na dyan ang upo, ngayon mo lang naramdaman. Mababa. Dali ka na naman ah. Mababa. Naisarado na naman ako. Ito talagang si Operada. Ang grabe bumira. Yung binibira ako. Pero tagal-tagal na tayong nakaupo. Si Operada, grabe bumira. Ano pa? Si Operada. Ang grabe bumira. Kahit si Bina na anuhan eh. Mahuhulog. Nahulog talaga. Nauga-uga. Lalagyan niya ng tubig niyan. Lahat. Hoy, baka Grabe, sobrang sipag ni Kuya Noni. Exercise tayo tuwing tanghali. Hindi umaga, tanghali kaya Noni. Ganda pati yung kumanta ni Nuni. Wag! Ha? Ang ganda ng kumanta ni Nuni. Gusto mo Kailan talaga ako magpa, itim? Kailan ako nagpunta? Init? Sana din nila natin Kailan ako nagpunta doon? Ha? Hapon? Ikaw. Hapon? Kung di ba di mo sinabi? Parati ko sinasabi sa'yo yan. Hapon? Nalilimutan. Hapon? At Ang dumi na ng sapatos ko pala. patulog ang gusto. Madumihan. Wala naman sa loob nito. Ulo, tato siya. Napriprito pala yan, ano? Oo. Ha? Ito, napriprito Ano nga yan. yung tawag dun? Banana chip. Banana chips. Oh, banana Yan ba yung ginagawa nung lolo ni Casey yan? Yung ko ni Binti Boy. Hilaw. Opo. Banana chips. Binibilad yun eh. Kuha kong kawali. Naprito ka. Ikaw, sige. Ano Ayun, yung... yan ang lutuin mo. Yan, yung hilaw na hilaw. Ito ba? Mas ganda yung hinog-hinog. Ang hinog-hinog daw. Sabi ni Matamis-tamis. Ayun yung hinog. Kasi pag malambot, nalambot. Oo. Dapat mati. Yun ang hinog-hinog. Ewan ko. Ang ginagamit ko, ang ginagawa dyan. Kakain mo na. Ang ginagawa ko yung hilaw. Ay baka makain si Ma'am Amy ng ano. Ma'am Amy ka na naman. Sabi na sa iyong ninang. Ayaw ni Bina, Nuni. ayaw.
Di ba ang tawag ninyo sa akin ay Ninang Imi? Siya! Yeah, Bina. Si Marion daw, galing ba? Baka yung lalaki na punta dito. Siya nga. Uy, yan ang prituhin natin. Sabi ko ganun lalaki. May mantika? May mantika ka pa? Nakuha po. Saan? Hello. Anong mantika? Opo. Meron po. Biakin mo lang. Ito Isang lang biak. ang hinog ay hanip yan. Bakit dalawa lang ang Ito hinog? lang ang nahinog. Ang Wala, damot ibang naman hinog mahinog yan. ng mga saging mo. So, yun na, hinog na. Samantalang sa akin, wala na, ubus na, kay hinog na. Eh bakit yun sa akin? Yung sa akin, may ano na, nagprito ako kahapon yung medyo nagdilaw-dilaw na, pinarito ko na. Pero meron pang Wala kalahati. eh. Pinatingnan Ang ko ganda kay- nung mga panggatong ni Kuya Marlon, oh. Grabe naman si Kuya Noni, sobrang sipag, sana all. Yan na ni. Sobrang sipag Napakita ka. niya kay Bina. Serious baga. Dami ang labahan nung pumunta kami. Sino si Bina? Kala ka hindi po kayo mapunta. Tapos Wala eh. Busy Bina eh. Maulan baga pati po. Ano. Maulan pa. ayaw po nag-ulan ng mga. Mamaya bumahaba kayo ng mampuro. Hindi. Na ano kami. Ang alam ko pag Kami doon banana sa chips, ano muna. Pagka hiniwa, ibibilad hanggang sa matuyo. Tapos tsaka piniprito. Yung baga nga lulubagan ni Casey, baga yung baga Napakahirap pa kayo hiniwa bumili na baga lang ng kayo hiwa ng niya. gawa. Hiwa ng hiwa pagka umaga pipito. Ay, Diyos ko dahil. Pilid. Bili na lang ng gawa Hindi na ka na lang ano. nung gawa na. Ay kung wala nang pambili. Ay, Diyos ko. Di nakawin mo. Ay wag, ayaw ko makulong. Hoy! Kapag may awangan mo si Payat. Nabawasan ng isang taga-kulong. Nabawasan ng isang taga-kulong. At Saan plato mo? Kuya Marlon, magkuha ka plato. May ilapag dyan sa lamesa. namatay. Dito lang sa Bautista? una sa may Bautista. Plato. Yung kanina? Nabalitaan ko lang naman kanina. Ay, yung patay doon sa Sa dinaanan natin. Facebook. Nakita ko pa yung pagdaan ng mobile ng service. Nakita ko sa ano sa Mga bandang Facebook. alas 12:30 siguro yun. Eli, Yung iba yata ay nasa ospital. Ngayon? Bakalintong. Paano may bigla daw nang ikot yung Naghinto. Ba't tricycle. ginaganyan mo, Marlon? Pero patuhin po. Ay, biyakin mo na lang. Mara ka baga naglalaro. Pinapaniripis yan. Banana chips yan. Ewan ko sa inyo. Ganyan yan. Ilagay mo yan dyan sa mantika at pag naluto ay kayo. gusto mo po yung ano yung Ilalaga mo, ganyan? pagalibad ng ganito pa. Hindi yung pabilog. Hmm. Matagal yata ang at dahil matagal po yata maluto ang banana chips no kasi pinapaano pa yata yun. Hindi man. Hindi, piniprito lang din tapos nalagyan ng bangkat. Ano yung pong bagkat? Yung matamis. Banana chip. Honey? Bina, ako nakain na lang, hindi ko alam. Pag binigyan ako ng mga apo ko Ano sa yun, harap, Pili? kain. Huy! Nalagay sa planggana. Nakakuha yata ng pili. oh. Pili. Ano yan, pili, Eli? Pili? Oh, pili nga, oh. Banana chip. Kuhang pili. Nakakuha ng pili. Laman-laman lupa. At Ritz, blooming ka. Ritz. Blooming sa pawis. Blooming sa pawis, baw. Grabe yung pawis ko, guys. Gulis ako. Ang sarap magulis pag ano. Sabi ni Ate Tis. Pawis-pawis. Ganda ba ganyan ng... Parang ano, Ayaw Bombay. nakita ni Tis. Mata talaga ang napansin. Buhay na buhay yung mata ko, no? Mata pa Si, lang. si Tis, ang napansin yung mata. Ay, wag sa kanya. Hindi here? Ay, ang katawan. Hindi here? Yata si ate sa ano, Pagalitan ka dyan. mata ng alimango. Gusto ko nga maging Bombay na itsura ko eh. Bombay. Ano naman ang ginustong sa Mumbai? Yung bagang Bombay girl. binablagbagan. Gusto ko Bombay. Bombay ako. Umayaw na tapos biglang nagbalik. Binila niya ng mata. Kala ko at least gusto mo Indiana. Oh, Indiana. Bombay. Indiana. Oo. Di ba May no? mga ganito, may mga pala sila talaga. Oo, tapos nilalagyan ng parang pula sa gitna ng noo. Mga ganun. Tapos sinasampayan ka ng mga ng mga ano, sinasampayan ka ng mga ala-alahas na parang, ewan ko. Parang uniform ba tapos parang may tela ano po. Tapos nakabalot, tapos half skirt, Oh, yung Diyos yung mo. half na parang crop top, tapos gaganon-ganon. Wow, Yun ang gusto ko. Nagbihis si Noni. Yehey! Palakpakan! Ay,
Asama ang tingin. Nakakagas yung tingin. Diyos ko. Anong tingin? Na si Kuya Anong tingin mo, Noni? Anong tingin? Nakadirect na ng mata, delikado na ini. Nakakatawag na Ganyan naman, Bina. Ganon lang yan. Oh. Sige daw, tingin daw. Hindi, naiinip na kasi si Kuya Nuni sa buhay, Bina. Bulok. Tingin Pansinin mo naman, Bina. Sus, Mariusip. Upo ko yun eh. Paupuin mo naman sa Huwag naman tabi. kuya Hindi Nuni, napapahira. Nuni na lang. Kaya nga, ba't pa kayo na magkuya? Noni. Nag-alis na na. Hoy, saan ka punta? Tamahin na. Wala nang tigil sa tubig si Nuni. Sama ang tama kay Bina. Yan pala yung, Ha? yan yung side effect naman. Uy, Bina, ngayong araw masama ang tama sa iyo. Hindi ko nga ni. Doon ka Kuya Nuni. Ay, sus, ano naman tayo, uy, intawon. Uy, saan yung Kanina pamaypay? nagkanta. Yan. Ay, kantahin mo daw, Kuya Nuni. Ituloy mo daw yun. Ano? Kanta mo si Bina ulit. Kuya Nuni, anong kanta? Nuni si Bina. Anong kanta mo kaya Noni kanina? Ay, Noni. Ano ba yun? Don't believe the word. Agoy, ginoo Ang ko. kanta yun natin, Helen. Siya, tara, mag-video okay na tayo, Mi. Pakantay natin to silang dalawa. Lakasan mo. Para napapakanta. Anong pamagat niya, no? Don't believe the word. Don't believe the word. Ah, don't believe me. Sabi daw nung nag-comment dun sa Alis dyan, baka maanuhan ka ng mantika. wala naman na yan. Ili. Ito na Ritz. Helen, ano himot baka maanuhan ng mantika? Eli. Madumi na yung Yan. damit niya pati, may mga putik niya. Baka Tungtuwa maanuhan- yan sa ano. Ili, Ili. Doon sa uling Ito, na. Helen, nag-ipit po niyan, buhok niya. Mamaya yan, nadala Hindi pa na yung ng daipit? uling. Ayun, oh, tungtuwa siya doon sa uling ng lagay ng ano. Initan? Mali naman ang Ayaan, bakit? Marunong pa sa akin. kinalbo. Sila ma-vlog. Kinalbo daw niya. Bulok man yan, Eli. Tapon mo yan. Bulok yan, bulok. Bulok. Ano yan? Kanyan. Agoy. Puro ka na uling. Isukbit mo na. Uuwi man lang yung bata niya, puro uli. Tungtuwa siya doon sa uling. O, kargahin mo na yun, oh. Napunta po yan. Ayun, oh. Yun. Akala niya laruan yan. Mainit yata yan. Ano ni? Mainit yan. Ay, mainit pala yan. Akala niya laruan niyang ganyan. Ano? Pansali na ito. Ha? Biribit-bit yung mga ano yan. Eh, nako. Dito yata ang malaki-laki ang upuan. Ramang sandalan. Magbili na tayo ng folding bed dito. Dito na tayo mahiga, Mi. Nakatulog na ako dyan isang busy. Di Upuan ba? man ta ni Marlon, dapat pataas ito, taas-taasan mo Marlon. Yan, nagalit na tuloy si Mami. Tadaos na. Nauga pati Marlon pag lima na ang nag-upo dito. Diba? Lima lang tinibayan. Pala ang talaga na, ano Na ano, nadaos. Daming kahoy dyan. nadaos. Dapat Diba? Ang linis na, oh. Kumbaga Marlon, pwede mo Ah, diyan ka itutuloy. pa sa gitna, ma. Yan. Hindi na pala. siya rin. Dapat nakataas ang paa. Taas-taas mo ito Marlon, yung hindi ano, madaus-us. Magbalik na. Matagal pa ako Marlon dito, isang buwat kalahati pa, mahigit pa. Busy ayun. Yan nilaga, pinarito. Pinireto. Madaming saging si Kuya Marlon ay. Ang dami nga nilang saging. Saan yung galing Marlon? Ani. Tinakutan. Ha? Tinakutan. Saan daw? Hindi. Dinakutan. Yan, Nuni, alika na dito. Magkanta ka na ulit. Ay, nabibitin ako sa kanta mo. Yan, Eli, kung ano sinisimot mo. Uy, marumi yan. Marabas tapos ipupunas sa maro. Tanggala yan. Wala na. Ang puti niyang damit. Maro na. Oh, very good. Sige pa, ispunas pa. Yun pa, yun oh. Ipunas pa yun oh. Yun oh. Ipunas mo pa oh. Ang higot ng ano mo? Marabastos na. Ang higot naman ng ano to, garter sa palda. Hindi mo sa... Uy, anong team song niya? Kaya Noni, anong team song niyo kay Bina? Dali na. Kanta ba? Yung maganda ha. Anong tensyon ninyo, Bina? Pili. Anong maganda? Kailangan dapat duet kayo. Si Bina, maganda rin kumanta ito. Ito ang team song. Maganda rin kumanta ito si Bina. Ha? Maganda rin kumanta. Oh. Wala na, nasa ilalim na yung timpla niya ni Kuya Marlon. Bagong timpla na yan eh. Eli. Naubos na. Si Eli. Di ba, maganda rin kumanta si Bina. Oh. Kayo din po. Ay, Diyos ko po. Wag na.
Don't believe the Happiness na world. lang sa akin ay si Nuni. Magaling kumanta yan si Kuya Noni. Oo. Sana all. Yung isa niyang kinakanta. Ikanta mo. Sa sasakyan ninyo, ano yun? Kung nakasakay kayo. Ano nga yun? Ano nga sa Yan si Kuya Noni. Yung magkakasama. Pilyo. Pilyo ka, pilyo. Sayawan mo papati si Bina. Agoy, ginoon ko. Ma-inlove na baga si Bina sa iyo. Believe the world. Marap ka dun. The world seems no paradise. Agoy, ginoon ko. Ang ganda ng boses. Ay, Bina, wag kang imatayin ha. Boses pa lang yan. O, isa pa. Mag-aaral na kayo, malapit ng birthday yan. Oo. Mag-practice ka na Nuni. Saan ba ka nagkukukuha yung batang yan? Oh, tuloy ba ang puna sa baro? Kulay ano na ang... Dapat pala yan, may dala kang baro. Meron pa akong dala. Lagi po ang ready. ginawang tuwal tamo. Kamusta naman ang niluluto mo, Kuya Marlon? Agoy. Banana Kanta na Nuning chips. mahaba. Nabibitin ako sa kanta ni Kuya Noni. Bitin, Dapat yan Marlon may sukan. Pwede, tara, puntahan natin sa kuan. Di, may kanta yan talagang ano. Dali natin to doon sa mansion ni Madam Helen. May Oh. make dun sa tihiling. Oo nga. Gusto mo, Kuya Noni? Naka-church yun. Magkantahan tayo? Ngayon na? Ngayon na. Tara na. Piprito pang saging. Huwag Ha? mong dalawang isip. Sarluta din. Isasama si Namiss mo si Carlota? Ay, layo nun. Ay, Vincent. Malayo ba yun? Masilos na lang sa iyo sin Sarluta. Bina. Ay, hindi man. Babait din sa ating Carlota. Okay lang. Nakakami si Carlota, no? Friends lang. Carlota, kumusta? Friends lang. Sobrang layo kasi si Carlota. Nasira na yung bearing ng mags ko. Sasakyan Nagbiak-biak. Ang daming kagat ng ano ko. Uuwi man lang ako sa amin. Yung mga pantal-pantal. Puro nakagat. Para nag-iitim ka na. Nagbibilad talaga ako. Medyo may itim-itim na yung mukha na. Hindi. Pagbabago. Da? Dati, Grabe. dati, Pero ka, maputi pa rin po dati kasi. ka puti-puti Masama ng lamig. mukha mo. Masama lamig. Nagbibilad na nga ako doon sa tabi ng bahay. Alam mo ba kayong iniikutan mo? Aha. O nakadipa ako doon Hindi, ganyan. maputi ka pa din. Maputi ka pa din po. Kahit dumi pa. Papunta sa beach me. Taon Tapos ka man. mag-ano ka. Mag-sunbeating. Nagpunta na kami sa beach. Mm. Saang magandang beach, Kuya Noni? At doon tayo pupunta. Baka ang Altea. Sa birthday mo. Ang Altea yata ay saan? Sa, Pwede na doon. Sa Hinipaan. Saan ba ka ang Malapit lang. Pwede doon mag-overnight. dito na lang magtutulugan dun. Camping. Baka tayo doon ay Kahoy-kahoy. Kahoy doon. May Ano may tsura ng Hinipaan? May tulugan Pinunta natin pinaliguan. May tulugan doon. Ano tayo, limot na. Doon ba ang Hinipaan? Ah. May matutulugan doon. Marumi ang tubig. Ha? Marumi yata ang tubig. Saan? Ate Helen, alam ko Paborito ko Hinipaan, ngayong papunta dun sa- tulugan. Liguan. Buang na tulog na tuloy. Alam ko, tsaka malayo yun. Sa unahan pa, Malayo. oo, malayo. Sa ilog, Gala. ilog ang napaliguan namin Mercedes na yun. Saan? nung normal pa ako. yung daanan pala. Saan Nakasama gawi? na bagay si Bina nung pumunta Malayo, tayo. malayo yung hinipaan din. Ilog din po siya. Carlota ang kasama namin noon. No, hindi. Yung, ano. Dinala ko na rin yan si Bina sa Hinipaan. Huwag lang, Hindi pa. huwag lang Yung siyang hindi pa po ako magano. nagkakasakit nun, yung bata pa ako. Dinala na kita sa Mag-inom ka lang Hinipaan. may bina ng gamot. Hindi pa. Sinong kasama? Ay, hindi ko na naalala. Ewan. Si Carlota, hindi na lang. Si Ate Carlota. hindi na lang. Oh, luto na At ang saka libangan. kami ni Kuya Noni, parati Hindi doon. ba naman hindi malutong? Yan na. Malutong? Ano yan? Kahit hindi malutong, gawin na lang yung malutong. Ay, uy. Luto na ang libangan. Ay, yung kaon ko. Di yan babagsak, matibay yan. Ano natin? Matibay yung pagkakagawa ni Marlon, kaya lang Ang tagilid. puso ko'y nagdurog. At pa. Ilikanta na nga nun. Sikip ang dibdib ko. Uy, okay. Pwede na pala yung ganun, Kuya Marlon. Pwede na. Uy, crunchy siya, Pwede na pala. Pwede na. Magawa nga ako ng ganyan sa bahay. Ganyan lang. Akin na ba yung saging mo, Kuya Marlon? Ang dami. Ibigay mo na sa akin yan. Ay. Si Ate Helen, paborito din yata yan. Si Ate Em. Madami din yan si Emis. Baka amiris. Hindi, para siguro wag masira. Ha?
Yung kangus Kaya lang ang Kala ko po doon, puro ang snow gata po doon na nasa, malamig. nasa kahuna. May tani, may lupa din po doon. Sa ibang gawi ko ipano. May maputing baga sa ibabaw. Ganun eh, sabi. Siguro yun, yung para wag masira yung ano. Yung Narinig ko na Kalakan pala yung si damit. Kinuning kumantay, magkakasama tayo pala ng yung orange mong car. Yung, oo baga? Di ba Ate Helen, yung sabi mong Oo, mauwi ka kumain na tayo. Oo. Nang nachos ba yun? Oo, yung nachos na masarap. Oo. Bibingka. Narinig ko na pala si Kinuning. Bibingka. Diyos niyan. Yung nagkain baga tayo doon? Diyan, sa no? video. Nagkantahan Yung tayo. Hindi pa nadating si, Mami. Makatulog dyan sa bata. Uy! Ba, Ang puso ko. Sarap oh. Kain. Hindi ko yung malo, no? tirang. Ang layo mo. Naiinitan. Ito taga-prito ng saging. Ano na, parang gusto ko na tuloy magtampisaw at kumpleto tayo ay. Dagat. Madali ng birthday ni Nune. Dagat. Masarap yung pinuntahan nating ano, dagat, yung kainan doon. Hindi nakasama si Bina. Nasunod yun pag birthday ni Nune. Sabi ko na. May naghahanap Kainan pa yung talaga. Alin Bina. po yung Sabado po? Ay, at least ng Sabado. Nung wala ako. Ko. Oo, Sabado. Sabado na tayo. Sabado ba yun? Wala ako nung Sabado eh. Nasaan ka? Oo, wala. Ayun sana, may papay. Ha? May papay sila, libing. Sino? Di man Yun na. kami, nang doon sa kapitbahay namin. Ang kapitbahay. Nakilibing. Ano kayo Oo, pagbili? nakipaglibing. Nakipaglibing. Sino namatay dun sa may papunta kay Tatay Jaime? Ano? Opo, yun po bagang Abais family. Abais. Bayos. Ang dami talagang laruan na kinuha ni Ili, oh. May patay baga Noel Arsiga. Noel Sereno Arsiga. Siya yung karpintero. Kapintero yun. Karpintero ba yun? Parang hindi. Parang hindi ang itsura. Ano po? Pinusi Balasi yun. Antay mo daw kaya ano nino si Balasi? Sige daw. No, si... Kate Kurus. No, si Balasi. Sino? Sino Alam pa ba yan. sila? Alam pala Oh, yun. di ba? Ang galing. Alam mo naman pala kayo noon eh. Kahit mga kurus-kurus lang. No, si Balasi. Ang paborito kong kanta ko yan noon eh. Nyug. Count on you. Nyug. Ano po? Remember us this way. O, di ba? Nyog. Kantahin mo din niya. Dapat may Ay, lyrics. ito, ano ito? Ikabisado, no? Ang paratutuho. May magalawang ka dyan. Tabi po. Tabi po na ako. Kabugan. Mga bunga yan. Yung bunga. Naku, maubos ko talaga to. Masarap pala ito, oy. Magawa ka sa inyo. Eli! Eli! Labo-labo ah. Labo-labo ang bala. Sige, yan uni natawa sa akin. Ay, ang ano dyan, oh. Tubig na yan. Sabi ko naman sa inyo, masarap pala eh. Mga magalawang ka yan. Nagul na Eli yan. Kala mo Batok ng aso. may babanggitin mo sana at naalaala ko yan. Oh. Iba yan. Gawa yan ni Marlon. Gawa na yung Kuya Marlon. Wala nang laman, inubos ko. Init eh. Dinalan ko na nga ng juice si Kuya Nuni, ayaw pa. Nagyayelo na nga. Inubos ko na lang. Maganda yung yelo doon. Sabang init, hindi ako pwedeng walang ano, pawisin ako ay. Madidehydrate ako pag di ako umiinom. Ano Nuni itong kahoy na itong diretso? Ito po. Ha? Gumayan po yan. Gumiyan? Hmm. Pag napalaki mo yan Nuni, malaking pera yan. Hmm. Pag yung tinabla, laking pera. Yan ba yung ginagawa nilang pang ano, Tabla. sa bahay? Ay, punta ko dito, maliit pa yan. Ngayon, ang laki na. Magtanim kayo Nuni nung kahoy baga dyan. Oh, anong tawag niyan? Yung dinadaanan natin.
Nara po. Hindi, yung mga tinatanim na. Ano nga yung Yung dinadaanan baga natin doon na pantay-pantay. Oo nga. Yung malalaki pong puna ng Ano na Ewan nga ko, nung no. yung pangalan no? Nara, Acacia, ano ba mga... Yung tinatanim ngayon. yung parang rubber tree. 1 year puno ng Ano nga ang tawag doon? Puno ng? puno ng goma. Oo, rubber tree. May tawag Alam mo, nun eh. May Tagalog yung nun, lupa di namin, ba? Gusto ko ganun ang itanim. Mami, may tawag nun sa Tagalog. Meron nga, di mo tao. Jackfruit siguro. Di, yung rubber tree meron. Para ano, dadating ang panahon mayaman ka. Yung ganung kahoy. Yung kapatid ko, ang dami ng tanim na Oo, ganun. meron nun. Kinukuha sa Sa ano? agricultural. Imelda Romualdez sa Marcos Highway ba? Yung sa Amy. Binibili nila no pagka talagang ano na talaga. Ano yun? Matanda na yung puno. Oo. Kasi maano daw pinatatabla yun? eh. Matibay na. Pag ginawang ano Yung sa bagang bahay. dinadaanan natin dyan, oh. Marlon. Kaya Marlon, ano nga yung mga puno dyan na Yung- street? Yung pantay-pantay. Dinadaanan namin dito. Yung Malilim. Yung mga puno na street. Mahogany. Ayun, mga yan, ganimi. mga gani. Yung may-ari niyan. Sino yung mga puno na yan? Pingin Ganina yan. Yung mga diretso. Oo. May-ari nun, madating ang panahon milyonaryo. Talaga. Yung dinadaanan natin yun. Kami ganun ang itatanim doon sa lupa. Yung mga ganyan, yung maliliit na yun. Sabi ko kay tatay, abutin pa natin yan. Ilang years daw po yan, ano? 50 years? 10 years. Hindi. Paano ka naman nun, paparehistro mo yun pag nagtanim ka. Ah, para mas ano, may Hindi mo value. Kahit sarili mo yun, hindi mo yun maaano. Kailan Hindi parang rehistro. i-ano mo sa BIR, ganun? Pag hindi mo yung pinarehistro, hindi mo yun mapahapay. Mm. Maliban na lang kung nagbagyo, may dahilan ka. Mm. Magsisinungaling ka. Yun. Nahapay ng bagyo. Kasi wala sila magawa, kalikasan na ang kumuha, di ba? Maraming pilisikuan. Sige, Marlon. Bigyan mo daw ako, Eli. Ba't, wala, buo. Tigang balatan ni ano. Bilatan ni Ating. Paano ka ito't nabubuo? Yun ang ganyan-ganyan lang yung marunong. Hindi mo lang po masyadong pupupukin kasi kapag Ang dami Pagtanan nun eh. pagbato kasi Nakakainip. mahirap na. Ha? bigay. Pahingi. Akin na lang yan. Very good. Kurang na ano sa kahoy. Dumidikit lang, tumutubo. Waling-waling. Yung pag nabulaklak ay ang dami. Waling-waling yun, ano? Yan yung nabulaklak yan ng madami. Yan to, oh. Ayan. Sa bagay yan. Bird of paradise. Ay ano, orchids. Yan, oh. Pinayin. Yan na yan. Puti ang bulaklak May niya. panahon bagay na bulaklak. Madami yan mamulaklak. Dapong natural. Ewan ko, nakita ko ay talagang ano, Malago yun. Apo yan na bulaklak yung ganyan. ang sarap ng hangin. Ay, ang dumi ng inaano ni Eli. Oh, lami. Yes! Kinain ng asukar. Nagsasaing man kayo, Marlon? Yan po, may sinahay nga po dyan. Nakain pa lang ng Masarap yung bigas? itlog ang ulam. Masarap yung bigas. Masarap ano? Malbaga May mga- naman yung bigas. Mga dilata man kayo, magluto na lang kayo ng gulay. Pag hindi kami nakakapunta, Maputi yung bigas at daming yung masarap. gulay eh. Diyos ko, ang sarap niyang iya. May nyug naman. Papaya, bangot-bangot kami ng sardinas. Tapos may ano, may gata, agoy. Yung bagang Marlon ano, Data nga. yung Ano? wala yata dito eh. Yung tarbos ng, Lugbate? hindi, baling. Saluyot? Baling. Talbos ng kuan kanggos. Oo. Ang sarap bagaan mo, nakakain Yan, ako. masarap yan. Sarap yun. Kailang kami naninor na gulay. Nakakain ako noon. Masarap po yun. Talbos ng Ay, baga dyan si Marlon, daming kanggos. Ano to? Dapat nagugulay kayo, ang sarap. Masarap po yun. Kaya lang, di ako marunong magluto. Nakain na lang ako. Gagataan po yun.
Lalabusan.